So yun, Tarlaqueños. So sa lahat ng gustong pumunta sa Ansab Twin Falls, so ito yung tinatawag nilang intersection. So ang pinakapalatandaan guys, ito yan, yan mismo, itong parang nasa Baguio ka. So itong pababang to, ayan siya, yan. So pwede kang dumaan dito, yan, pababa. So ito yung papuntangan sa Twin Falls. So yung pinakalayo niya is umabot ng 30 minutes kung mabilis kayo. So kung enduro yung gamit nyo, talagang 30 minutes abutin. So yung Tarlaqueños, pagpasok nyo sa kantong to, dire-diretso lang naman yung daan. So kung naka-enduro kayo tulad ng mga kapatid natin dito na dadatnan nyo doon, is 30 minutes lang naman yung biyahe. Pero kung naka-Mio kayo or ibang motor yung gamit nyo, is kami kasi maabot kami ng 1 oras. Lalo na guys, baku-baku yung daan, tas maputi, tas paakyat talaga siya. Paakyat, tas pababa. Mas marami yung paakyat niya kaysa sa pababa. So paalala ko lang na mag-ingat kayo sa pagpunta dito. Huwag kayong magmadali, makakarating din naman kayo dun sa mga bahay-bahay dun. And then may mag-guide na rin sa inyo. Hello Tarlaqueños, yun, nandito na kami sa pinakadulo. So makikita nyo sa may pinakataas ng daan ay may bahay dito sa pinakailalim. So may daanan siya, pababa kayo doon. Pwede nyong i-park dito yung mga motor nyo. So may parking fees 20 pesos. So meron din silang gas, pwede kayo magpagas dito. So yun nga guys, magta-trekking pa kami ng 30 minutes. So kumuha kami ng guide. So yung guide nila guys, 500 pesos. So okay na yan kaysa sa maligaw kayo. Medyo natagal lang kami sa biyahe kasi pagdamag yung ulan kagabi, so medyo maputik yung daan. So advice ko lang sa lahat ng gustong pumunta dito sa Ansab Twin Falls, pagka sobrang maulan siguro huwag nyo nang ituloy. So pahirapan lalo na kung nakamotor kayo. Kung gusto nyo mag-trekking, makakuha kayo ng guide dun sa pinaka highway, mas okay. Pero siguro abot yung trek nyo ng almost 3 hours ganon. Pero sana yun, worth it naman yung pupuntahan. So mamaya te-trekking na kami, papakita ko sa inyo kung paano yung kahirap yung daan or medyo masukal ba or hindi. So ayun Tarlaqueños, start na kami maglalakad. So kasama namin si Kuya. Kuya, ano pangalan mo? Danilo. O yun. So kasama namin si Kuya Danilo. Siya yung pinaka tour guide namin ngayong araw. So sabi niya 30 minutes. Sana nga 30 minutes. Medyo hindi na maputik yung daan. Ganyan po yung itsura ng dadaanan nyo kung magta-trekking kayo dito sa Ansab Twin Falls. Buti na lang sa may dulo ng mga bahay,
magkakaroon kayo ng guide. Andiyan na si Kuya Danilo. Hanapin nyo si Kuya Danilo kung naghahanap kayo ng guide. Kung pupunta man kayo dito sa Twin Falls. Pura pa ka nga. So ito na yung ano, unang falls. Yan. So yung guys, no, para ang sabi ni Kuya Danilo is palay gubat. Ito yung nakapalibot sa amin yan. Ang ganda. Actually, ma-miss kayo pag pupunta kayo dito sa Ansap Twin Falls. So yun. Mamaya update ko kayo kapag malapit na kami doon. So paririnig ko sa inyo kung nandun na kami sa Ansap Twin Falls. So yun guys, medyo maputik. Tapos yun nga, mag-ingat lang kayo kasi sa side ng damuan nakakasugat. Yan, medyo nasugat na tayo. So tignan nyo gaano kaputik yung shoes ko. Kanina nagbibiyahe kami, ang hirap ng daan. Yun guys, no, baka sabi ni Kuya Danilo baka kami lang yung nandun kasi sa ngayon kami lang yung nagpa-tour guide. Do hindi namin alam kung dun sa Nambalan sa Mayantok is may umakyat o pumunta sa Ansap Twin Falls. So sana meron para may makasama kami. Yun, medyo pagod lang, paakyat, baba, may tubig, madamo. Ano yung madalas mong nakuha kuya? Baboy ramo tsaka ayun lang, baboy ramo. Baboy ramo lang yung madalas yung nakuha dito. So doon, 3 bahay, 2. Pero naka-solar na kayo, no? May nag-donate ba? May nag-donate? O pinurvide nyo? Pinurvide. So ano pa ang unang hanap buhay nyo talaga? Ganyan lang, magkaharap ng tour guide, ganun. Tapos mga ititinda, tatanim. Yan guys, nakikita nyo, nililinis ni Kuya Danilo yung dadaanan namin kapag medyo masukal. Kasi may mga halaman na matatalim, nakakasugat. Tulad na nga yung pinakita ko sa inyo kanina. Actually, nadagdagan yung sugat ko. Eto, yan. Mas okay siguro kung naka-gloves kayo. Pero tignan nyo na lang yung dinadaanan nyo para hindi kayo masugat. So yun guys, nakakatawa, nadulas ako kanina. Medyo akala ko may damo. So pag-apak ko, yun, slide. Medyo yan, naputikan ako tsaka yung pants ko nagka-chocolate. Yun na, paalala lang pag magbablog kayo tulad nito, dapat kailangan is pantay yung dadaanan nyo. Yun nga, lagi yung chinecheck tulad nito, yan. So mahirap na, baka mabalian pa kayo ng buto. Mahirapan kayo pang ibalik, hindi kayo makadating sa Ansap Twin Falls.
Yung guys, medyo naririnig na namin yung pulse. Sabi ni Kuya Danilo, yes, yun na daw. Sabi niya, medyo malapit na. Oh, sana totoo, no? Kanina kasi ilog or sapa yung dinaanan namin. Yun guys, no, paalala lang sa lahat ng Tarlakeños na papasyal sa mga pasyalan natin dito sa ating probinsya, sa bawat bayan na pupuntahan natin. Tulad nung nangyari sa Tala Road is mga riders, mga bikers, mga turista is nagkalat sila, nagiwan sila ng kalat. So ano ba yung kakain ka tapos dali mo yung basura mo, hindi naman siguro mahirap gawin yun, no? Medyo siguro yung mga iba sa atin talaga, hindi tayo para-pareho is matitigas lang yung ulo. So ibig sabihin wala silang disiplina. So tulad nito guys, huwag kayong magtapon ng plastic or kung ano man. Kasi pag plastic yung tinapon nyo dito, ilang years or dekada bago malusaw yan. So nakaka-apekto sa ating kalikasan. Sana guys yun, magtulungan tayo, panatilihin nating malinis yung mga mga lugar or pasyalan dito sa ating probinsya. So hindi man lang yun sa mga, hindi lang sa mga Tarlakeños, pati na rin sa mga ibang riders, bikers na nanggagaling sa ibang probinsya. So pag-iusap po namin sa inyo, sana yung mga kalat nyo is dalhin nyo. At huwag kayong magsira ng kung ano man. Huwag kayong kumuha ng mga halaman or putulin yung mga halaman na makikita nyo. Yun lang guys. Maraming salamat. Parang maraming din Para ipadres yung tao dyan. Para hindi mapunta doon. So ito parang gumawa ng guide si Kuya Danilo. So palatandaan nito na dito kayo bababayan. Ito. Tignan nyo yung bababaan namin. So yun guys, ito. Update ko kayo mamaya pag nakababa na kami. Medyo risky eh. Yun. Actually kanina guys, kwento ko lang. Gusto na namin bumalik kasi halos mag-isang oras na kami nagbibiyahe kasi maputik, kasi sabi nila is 30 minutes lang, so halos mag isang oras ganun. Yun nga sabi ni Kuya Danilo, kung hindi maulan hindi madulas, mas mabilis yung biyahe. Pero pag alam yung maulan, just for example umulan kahapon or just ng gabi magdamag, wag na kayong tutuloy kasi talagang mahirap. So kanina nga nag-stop kami and then narinig namin may nagga-grass cutter. Gusto na nga namin umuwi. So narinig namin yung nagga-grass cutter pala si Kuya Danilo. So parang nagpaparinig si Kuya Danilo para siya maging guide namin. So tumuloy pa rin kami. Inila na lang namin yung motor namin. So konti na lang, nasa Forza tayo. Eto, papakita ko pa yung dadaanan natin. Yan siya. Ganyang katarik. So mamaya na lang guys, baka may slide tayo ulit. Ganyan ka-challenging yung pagbaba dito sa Ansap Twin Falls. Medyo pahirapan, pero may mga bato naman pwede mong ano yung pa mo doon, isa lang doon tawag doon. Yun, pwede ka rin umawak sa mga kawayan. So doble ingat lang. So yun guys, finally, eto, nasa likuran ko na yung Ansap Twin Falls. So yung kabila nandun banda. So paririnig ko sa inyo in 3, 2, 1. Guys, tignan nyo, yan. Woo!
worth it ang pagpunta dito guys. So ito yung isang kakambal ng falls. So yung isa, ito yung isa, nandun naman sa kabila yung isa. So mas masarap maligo dun sa kabila kasi medyo mas malaking pulat, hindi mabato. Worth it guys. Kahit sobrang pagod yung pagbaba, sobrang worth it. Lalo na ngayon medyo tagulan. Pahirapan nga lang sa daan, pero pag maulan syempre mas malakas yung tubig niya. Pag medyo summer, wala talaga siyang tubig. Konti, meron siya. Pero sana, doble ingat din. Lalo na kung tagulan. Pupunta tayo. Mas okay kung mag-hiking na lang kayo, magmula dun sa Tala Road. Kung pwedeng mapag-iwanan kayo ng mga sakyan. Kaso, medyo walang bahay nga lang doon. So yun guys, pumuntahan natin yung kabilang falls. So ito yung isang falls. So halos silang metro lang is mapupuntahan na natin siya. Tara! So yun guys, nandito na nga ako sa kabila. So dito mas okay maligo. Kita nyo na, medyo malakas yung hangin. Medyo nababasa na yung GoPro natin o yung camera. Super worth it ang pagpunta dito. Yung trekking, yung biyahe, the best. So yun guys, kakain na tayo. So ang sponsor natin for today is yung Soy Sogbu. So ilalagay ko yung description. Sa description yung pinaka page nila or yung link at saka yung contact number nila para maka-order kayo. So tatry na natin sila. Ano yung suka na? The best yung suka. Ensenada. Ensenada par. So titikman muna natin yung garlic niya. Yung garlic oh. Chicken oil. Magkamay. Tingnan natin guys kung gaano kaangang yung chili oil nila. Sabi, sakto yung hang. So yun guys, kung naghanap kayo ng masarap kasama sa pagkain, kontakin nyo yung Soy Sogbu. So lahat masarap. Yung chicken oil nya, ito, chicken oil, tapos yung chili garlic vinegar, the best. Syempre yung chili garlic crunchy, tsaka yung pinaka chili garlic oil nila, the best, wala akong masabi. Order na kayo. So yun guys, tapos na akong kumain. So masabi ko lang sa lahat ng product ng Soy Sogbu is masarap lahat. So masarap i-partner sa lahat ng
ulam, lalo na prito-prito yung ulam nyo. So ito, nakapag-bihis na rin ako para makapagligo. Syempre, tatry ko munang uminom dito sa ano, sa Sibol or ito. Right guys, ang sarap, tapos sobrang lamig. So yun guys, susubukan natin kapitan yung wall, medyo mahangin, saka malakas siya. Parang tinutulak na siya. Kaya sobrang lamig na tubig. Refreshing. Grabe, sarap. Woo! So yun guys, hindi na ako nakapag-update kanina kasi medyo pagod na, tapos yung backyat medyo delikado, so hindi na ako nakapag-intro kanina or outro. So ito na yung pinaka-outro ko. So yun, pauwi na kami. So yun guys, no, yung isang sponsor pala natin yung Condors Gourmet. So lalagay ko rin yung description paano umorder sa kanila. So hindi kami nakapagdala ng items nila or yung pagkain kasi medyo masisira, so hindi namin mapiprepare ng maayos. So soon is pwede kami mag-post sa page, pakita ko sa inyo kung ano yung binebenta nila. So meron silang seafood cajun, baked sushi, baked samji, beef samji, tapos meron silang baked mac. So pwede kayong order sa kanila. So around Capas is free delivery naman sila. Yun. So nakasama ko pala ngayong araw is yung Del Travel Vlog. So follow at subscribe nyo sila. Ilalagay ko yung rin link sa pinaka-description. So yun guys, maraming salamat. Tarlac muna, proud to be Tarlaceños. And then hashtag exploring Tarlac.